Hello sa inyong lahat! Nandito na naman tayo sa Pagkaing Pinoy TV. Magluluto tayo ngayon ng Filipino style na chicken curry. Una natin gagawin ay ang paggigisa. So, naglagay tayo ng cooking oil. Lalagay na natin yung onion at garlic. So, lulutuin natin ito hanggang sa maging soft at translucent yung ating sibuyas. Ilagay na rin natin yung ginger. So, haluin lang natin paminsan-minsan. Susunod naman, ilalagay na natin yung chicken. So, igigisa natin ito for about 5 to 7 minutes hanggang sa mag-light brown yung ating chicken. Mapapansin nyo, binabaliktad ko yung ating chicken para hindi siya masunog. So, gagawin ko lang siya ulit kasi makikita nyo medyo nasusunog na yung ilalim ng pan. So, ikutin lang natin or i-flip lang natin. Next, ilagay na natin yung fish sauce or patis. Then, haluin natin para mag-infuse yung flavor ng ating patis. So, hayaan lang natin itong maluto pa para hindi maging undercook yung chicken. Ngayon naman, ilagay na natin yung coconut milk. Ilagay na rin natin yung water. Then, hahayaan natin itong maluto for another 20 minutes. Luto ng maigi yung ating chicken, so pwede na nating ilagay yung carrots, potato, green bell pepper, at red bell pepper. So, hayaan lang natin itong maluto hanggang sa lumambot yung mga gulay. Ngayon, ilalagay na natin yung curry powder. Kung gusto nyo na mas strong yung flavor niya, pwede pa kayong magdagdag. So, para sa akin, okay na to kasi meron ako mga kids na kakain din itong chicken curry, Filipino style. So, hahayaan lang natin itong maluto for another 5 minutes. Now, let's season it with salt and pepper. At haluin lang nating maigi. Ayan, ready na ang ating Filipino style chicken curry. So, ilagay na natin siya sa isang bowl.
Yan, napakasarap nito. Mapaparami yung rice ninyo, I'm sure. At magugustuhan to ng inyong buong pamilya. Ayan, natuto tayong magluto ng napakasarap na chicken curry. I'm sure magugustuhan nyo tong recipe na to. I-try nyo din siya. At kung meron pa kayong ibang recipes na gusto nyong gawin ko, just comment it below. Huwag nyo rin kalimutang i-click yung subscribe button at i-tap yung bell icon para makareceive kayo ng notification sa aming latest videos. Visit our website at www.pagkaingpinoytv.com to get the full recipe. Mag-follow kayo sa aming Instagram at Pagkaing Pinoy TV1 at mag-join din kayo sa aming Facebook page at Pagkaing Pinoy TV1. Thank you for watching, guys, and we'll see you again next time. Bye!